What's up guys? Pupunta kami ngayon ng hospital. At ngayon ang follow-up check-up ni Baby Jade. Ayan. Binihisan ko na siya. Marunong pa pala ako magbihis. Alright. O anak, tulungan mo na si Papa. Ligpitin mo na to. Alcohol pala kailangan natin. Tulog si Bibi? Ito, tulog siya na. Hinihingan siya? Sinisinok. Sinisinok? Ito, oh. Hinisinok siya, no? Alright, paalis na kami guys. At medyo late na. Let's go. Alright, pupunta kami ng hospital mga kaibigan. May facial ka dyan? Meron. Ako na punta sa loob. Check up natin si Baby Huwag mo ay! Sab. Hindi tayo mag-aalis? Hindi. Tara na. Let's go. Dito tayo dadaan? On the way na po tayo mga kaibigan. Dito tayo dadaan? Hindi. Saan? Punta ng hospital. Pero si Mrs. ng mga kaibigan ang papasok. Ano pa si Lola niya? May kasama kasi kami dalawang bulinggit kaya Ako sa punabaay. Ako mabuti na akong maaral. mag-aaral ka ng mabuti. Very good. Pag tinanong ka ni teacher, ano daw pangalan mo? My name is Ano Jade. sasagot mo? Jade Abelio Dagani. I am 2 years old. 5 years old ka na. Apat na kami ngayon mga kaibigan. Dati tatlo lang kami na. Lumalabas-labas ngayon. Apat na kami. Si Jade. Abelio Dagani. I am 2 years old. Oh, very good I naman. live in In Acli Resettlement, Mexico, Pampanga, Philippines. Doon tayo dadaan si hospital? Doon tayo dadaan, no? Si hospital, no? Oo. Tayo dadaan. Maliit yun. Mga kaibigan, nandito na tayo sa Laon. Si Mrs. na ang pumunta doon dahil hindi kami pwede, may kasama akong dalawang Bili mo bata. ako tubig. Tara, tara, baba tayo. Ha? Tayin na lang namin dito mga kaibigan si Mrs. Bata. Ang balon niyo ba, pa? Ha? Balon niyo, no? Gusto ko yun. Alin? Gusto ko yun. Manoy mo lang. Manoy. Manoy mo ako. Hello mga kaibigan. Ako bisuin mo si John. Si Sasakyan. Wala ako naghihintay. Hinihintay ko yung asawa. Naligo na kami. Halika. Naligo na kami. Naligo na. Ligo ka na? Ba't ang dungis mo pa rin? Kasi natapunan ka ng siomay. Tapunan ka ng siomay, likot mo kasi. Yan ang malikot. Hindi. Ha? Ano to? Si mama dito? Oo. Yung palang mo. Tama ko pa rin yung dalawang malikot. Ayan. Ay, so, tapos na tayo paano mga kaibigan. Pauwi na kami. Oo. Bibili pa tayo ng ano? Alin? Gamit? Ibalik mo yan. Ibalik mo Hindi na, yan. mainit na nak. Nagugutom ako. Ay, huwag mo si Painurong ka doon, Gusto Jimmy. mo magmami? Ay, ayoko na, mami. Anong gusto mo? Nagtay ako. Yung jaka. Alright, pauwi na tayo mga kaibigan. Tapos na magpa-check up si Baby. Yan.
ano ka? Maggingipin ka Let's siguro. go. Kung ba't magngingipin? Ilang araw pa lang. Hindi, tignan mo yung mga gums niya, malalaki. Hindi pa yan. Ramdam ko yan, kay Jewel, ganyan yan, at kay GT. Hmm. Ito ba yung nakakaalam sa akin? Nanay ako. Kaya alam ko yung dalawa. Nanay ka ng buong bansa. Oo. Wala dyan, kano si Lenny Lugaw. The last man standing is... Laki. May problema tayo mga kaibigan. Nawalan kami ng gasolina. Nandito kami sa ano? Sa desierto. Ay. Dito kami sa may ano, Kalulot. Oh. Grabe, hindi man lang to nag-warning. Pero meron pa naman siyang nakalagay doon na ano sa guhit niya. Pero hindi siya nag-warning. Grabe naman tong sasakyan na to. Kasama ko pa naman yung mga bata. Ha? Malapit na yun sa bus. Ayan. Tinawagan ko ng mga kaibigan yung kapatid ko. Buti na lang, nasiraan din daw sila dun sa ano yan, sa Lourdes. Ito, dito muna kami. Ay, sige na ako. Grabe naman. Oo, nandun yung sasakyan. Ay, pupunta ako. Ay, reset. Nagpulupoy. Nagpulupoy. Mamaya-maya. Hindi lang siguro si Ruel. Awa naman yung anak ko. Na, ano? Siguro si Ruel. Oo, dala-dala nga yung gasolina. Yung sitwasyon namin dito mga kaibigan. Pero mas matindi yung marunong sa sasakyan, no? Sagutin mo nga. Aray, di na. Tawag lang. Hello, Sel. Awa, sige, salamat na. Oo. Ay, buti na lang. Ay, papunta na daw yung kapatid ko mga kaibigan. Grabe. Grabe. Init pa naman ang panahon, oh. Shit, oh. Saan? Wala pa. Bumili pa yun ng ano? Bumili pa yun ng gasolina. Ano yung gasolina dito? Ay, dun sa may unahan. Bumumotor na lang tayo. Pag bumot. Naghanap pa ng lagayin. Ha? Bago bakit ng bagyo yung ano paggatas dito? Ha? Ano na? Bago yung makita ng bagyo ba? Ano mo kami ng gatas sa bagyo? Oo. May sahod pa siguro na. Grabe naman. Ang init pa naman mga kaibigan. Ito ginagawang ano to, gasolinahan. Kaso hindi pa naman ano, hindi pa bukas. Ito pa naman yung pinakamainit na part dito. Asos. Oras na, alas 12 na. Gutom na ako, magsasayang pa ako. Wala pa namang utan. Di yan. Nakamotor yun sa Ronald. Kala ko sa naiihi ako, visit eh. Nagwawala ang bubi ko. Nagwawala siya kay ang pumukoy. Ayun na, malapit na si Tito. Sab.
Naka-experience ka, Sab. Basta mo. Wala naman to anak ko. Anak, umayos ka. Walan tayo ng ano. Ano man dili. Yan ang rescue namin mga kaibigan. Na? Yung pala gaso nila. Tatalakan Ay. Dali na ka rin na. Ay. Ayos na kami. Let's go, let's go. Hi guys. Hanggang doon lang to, wala na to. Kaya Grabe. Gasolina si Maricel, no? Oo. Ako sa dito. Ay, salamat. Salamat. Woo! Ang hirit-hirit pa mo si Sak. Ha? Kasama ko na si Sak. Alright, so mga kaibigan, naligtas tayo. Ayos ka lang. Bubutok na ako. Gutom ka na. Kasi hindi na natatay ako. Woo! Grabe.